natin. Ang sarap. Wala naman ito ah. Magaling, magaling. Daming truck.
naka-active. Sinasabi ng MMDA ang mga susunod na hakbang. Sa susunod na linggo, ang EDSA Rehabilitation Project na nakatakda sa susunod na taon. Tatapos na rin mga pagpili na rin mga kapuso. So yan po ang ating tungkol sa trafiko. Samantala po, sa iba pa natin mga balita, ay si Inisal Ligo na ano na siya, the Chief of Justice. Dinaglara na po ang katigang bayan. 5th Division ng Bugante sa batas si dating Congressman Inisal Ligo at tatlong iba pa kaugnay ng palaman niya 289 million pesos na road type project sa Nawan, Oriental, Mindoro. Merong iba pa siyang mga kapwa-akusado na opisyal din ng Sunwest Corporation. Pinaghahanap din sina Aderma Angeli Alcazar, Chairperson at Pangulo ng Sunwest Corporation, Cesar Benaventura, Treasurer ng kumpanya, at Noel Cao na miyembro ng Sunwest Board. Samantala po, magandang umaga po. Good morning. Sa mga kupitan, kupitan. Paano hindi? Pati daw yung mga taga City Hall. Bumipitik din. Kumukurot din sa AIX. Yung ayuda mga kapuso. Nireklamo po ng DSWD sa ombudsman ng 2 tauhan ng City Hall at 12 barangay Ayun, officials mula laki sa ng ilang tiyan mo. barangay sa Iloilo dahil sa pagkaltas sa ibinibigay na ayuda sa ilalim ng assistance to individuals in crisis situation. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. Secretary Rex Gatchalian, paki-explain nga po ano nangyari dyan. Pagkatapos ng payout, pag-uwi ng mga benepisyaryo, kinuwers nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung payout. Sa 10,000 na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000. Ang nagtitira na lang sa kanila halos 2,000 or 1,000. Apo na po. Aroy! Hindi siya nangyari sa isang lugar lang. So obviously merong parang concerted modus operandi. Pati yung halaga na hiningi kasi may pattern 8 to 9,000. Natatakot sila kasi minsan may misrepresentation na kapag hindi ka nagbigay ngayon, hindi ka na namin lalagay sa listahan.